magaan po kayo. At mapasaya po kayo. Mama, Papa, maraming salamat po sa lahat ng pag-uunawa at pag-iintindi niyo sa amin, ng mga anak mo. Huwag po sana kayong sumuko sa lahat ng problema na pagdadaanan namin. Kasi po, hindi rin po kami susuko at umangat pa po lalo ang buhay natin laban po kaya natin po. May awang Diyos sa atin at sana po napasaya po namin kayo sa munting regalo po namin sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo. From mga anak. Ayan ma'am, sir. Meron po ba kayong gustong sabihin sa sender po natin? Sa mga anak ko, maraming salamat sa lahat. Wala na akong masasabi. Ano ba yan? Gusto po kayong sabihin sa sender po natin. Sasabi ko, mainit ang simento. Nakapasa, sir. Nabigla ako sa nakadala nila mga anak ko. Salamat mga anak. Mahal ko kayo lahat. Yan. Walis si Mama. Kinuha niya yung chinelas ni Sir. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. Ma'am, sir, meron din pong pinadalang And we're cake just para like sa this. inyo. No, it's never been better than the summer Yan. of 2000. Sabay niyo na lang po yung flow. We were only Once again, happy 30th anniversary po. just like we are in the present. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. And every single day, and every word you say, every game